Hello mga Mi! Ako si Mimi. For today's episode, mas nag-explore tayo kung paano gamitin ang portable sewing machine na ito. Ngayon nga ay natuto tayo kung paano gumawa ng ruffles gamit ang portable sewing machine. Alin ang mas gusto nyo? Yung nasa kanan o yung nasa kaliwa? Comment nyo naman. Sinong mag-aakala na ang simpleng posisyon ng bobbin sa loob ng bobbin case ay may malaking difference pala? Para ma-achieve ang magkaibang stitch, nung nakaraan nga ay gumawa ako ng tutorial sa tamang paglagay ng bobbin. Yun nga ay dapat nakakorteng letter P. Kahapon nga ay na-curious ako kung paano kaya kung baliktad yung pagkalagay ko ng bobbin. Mapuputol kaya yung sinulid or laktaw-laktaw yung tahi. Ito nga video na nakikita nyo ay nilagay ko yung bobbin na nakaletrang P. According nga sa mga tutorial na nakikita ko, para ma-achieve yung ruffles ay dapat piliin natin yung pinakamalaking stitch na meron ang sewing machine natin. Kaya ang pinili ko ay stitch number 3. Yung higpit naman ng ruffles ay nakadepende sa tension na isiset nyo. Mas malaking tension, mas mahigpit na ruffles. Pero dahil nga nilagay natin yung bobbin na nakaletrang P, kahit nahigpitan natin yung tension ay hindi pa rin nagagather or na-achieve yung ruffles. Dahil ganun dapat ang paglagay para ma-achieve ang straight na stitch. Pero this time, dahil gusto natin i-achieve ang ruffles, dapat baliktarin natin yung bobbin. Try naman natin na from P, gawin natin Q. Ito yung number 4, number 5, and number 6. Stitch number 3, tension number 5. Stitch number 3, tension number 6. Kung may natutunan ka sa video na ito, pa-like, share, and follow naman. Thank you!